suki! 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 Oh, Charlie, ano sa'yo? At bibili po ako ng ano, ng mani. Isang ano, yung isang... Isang kilo. Isang kilo Hindi po, hindi kare-kare. po. Ano? Ano po? Pang kare-kare. Oo nga eh. Naku, hindi mo naman yata matandaan eh. Mamaya ka na lang ha, pag-isipin mo muna. Pag natandaan mo, tsaka anak kita kasi kasi. Okay, 1 kilong kamatis nga. Kamatis, 1 kilo. Kamatis. Yan. Yan, 1 kilong kamatis yan. Diyan pala tumatapat ang 1 kilo. O ano pa? Itong talong, kalahating kilo. Kalahating kilong talong. Yan. Ay, sobra eh. Sobra sa kalahating kilo. Gustuhin na lang natin para maging 1 kilo. O sige, ilan pa ba idadagdag ko? Eh, 700 grams na yan. Di kulang pa ng 300 grams para maging 1 kilo. O ito, 1 kilo na siguro yan. Yan, sakto. 1 kilo yan. Dinagdagan ng ali yung pinili niya. 700 grams, dinagdagan ng 300 grams. 700 grams plus 300 grams equals 1,000 grams. Pareho kaya ang 1,000 grams at 1 kilo? Ay, 1 kilogram para sa'yo. Kanina 1 kilo, sa kanya 1 kilogram. Magkapareho kaya ang 1 kilo at 1 kilogram? Yan. Magkakapareho nga ang 1 kilo, 1 kilogram at 1,000 grams. Naalala mo na, Charlie? Yung ano po, yung mani. Bali, Sandali muna, ha? Ako muna. Bigyan mo ako ng 400 grams na. Yan, okay. 400 grams na pechay. Eh di 400 grams na pechay ay 4 na guhit. 400 grams pala ay 4 na guhit. Ay, 300 grams. 300 grams na lang. Mabawasan. Ayan. 300 grams o 3 guhit. Ayan. Ang 300 grams ay 3 guhit. Gawin mo na lang. Marami kasi gawin mo na lang. 2 guhit. 2 guhit na lang ho. Sigurado ho, 2 guhit na pechay. Ayan. 200 grams ho. 2 guhit na pechay. Ang 200 grams pala ay 2 guhit. Sigurado na kayo. Ayan. Suki. Ano po? 1 guhit ng mani. Ayun, 1 guhit na mani. O, ito ba naman? Salamat. 1 guhit kanina pa niya, hindi matanda. 1 guhit na mani, ha? Sigurado ka na. Ayan, 1 guhit. Dagdagan niyo naman. Oh, sige na nga. Dagdag. Ayan.